Good morning, class! Welcome to our online class. So ano, nakapag-online na ba lahat? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, Oh, asan si Marian? Ba't hindi siya online? Wala daw signal sa kanila, sir. Kakachat lang sa akin. Anong walang signal pero nakapag-chat sa'yo? Anyways, pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa home economics. Yes, class. Home economics. Oo, very good, Jordan. Home economics yung pag-uusapan natin ngayon. So, ano ba ang home economics, class? Yes, Charles. Home economics ay isang larangan ng pag-aaral na may kaugnayan sa mga individual, pamilya. Very good, Charles. Ikaw, Iman. Home economics ay isang larangan ng pag-aaral na may kaugnayan sa mga individual. Very good, Iman. Yes, class. Ang home economics ay isang larangan ng pag-aaral na may kaugnayan sa mga individual, pamilya, pamayanan at kapaligiran ng ating tinitirhan. Dito ay tinuturo lahat ng mga kasanayan sa bahay. Halimbawa ay ang pagluluto. Sa panahon ngayon, class, ang pagluluto ay madali na lamang dahil sa advance na ang ating teknolohiya. Halimbawa, sa pagluluto ng kanin, nakatutulong sa ating lahat ang paggamit ng rice cooker. Yes, class, ito ay rice cooker kung saan niluluto natin yung bigas sa mas madaling paraan. Size po, sir. Ay, any sizes ng rice cooker, class, ay pwede gamitin sa pagluluto. Brand po. Brand? Kahit anong brand po, class, depende na sa inyo yan. How much po, sir? Good condition pa po ba yan? Ay, hindi ito for sale, Junhel. Example lang to sa mga kagamitan sa bahay. May iba't ibang kulay pa po ba yan, sir? Kunin ko na. Hoy! Ayan! Mali ka ng pinasukan. Online classes to, hindi to online selling. Naku! Mine, sir. Mine? Hoy, princess! Online classes po to, hindi to online selling, ha? Free delivery po ba, sir? Hoy, Dexter! Sabi ng online classes to, hindi po to online selling. PM, sir. Good morning, ma'am. Good morning, classmates. Today, I'm going to report about the importance of education and how it help us on our daily life. Hello class, good morning. Welcome to our online class. And for today, we will be solving quadratic equations. Pero bago yan, naka-online na ba lahat? Berta, andyan ka na ba? Very good. Oh, si Monsyo, online na? Very good, Monsyo. Oh, ikaw, Tyron, baka mag-cutting classes ka na naman. Si Michael. Okay, very good at online na lahat. So, class, we will be now solving quadratic equations. Hala. Ano nangyari sa computer ko? Ba't nag-hang siya? Hello, class. Hello, class. Paano na to? Nag-hang yung computer ko. Hello, class. Naririnig nyo ba ako? Hello. Naku! Nag-crash yung computer ko! 3 hours later. Hello class! Welcome back to our online class. Salamat naman at na-okay na yung computer ko. So ano, ipagpatuloy natin yung pag-solve ng quadratic equation. Hala! Ba't nag-brown out? Hello class? Brown out dito sa amin tapos sira pa yung battery ng laptop ko. Class, kung naririnig nyo ako, huwag nyo sabihin sa principal na cancel na naman yung klase natin, ha? Good morning, sir. Good morning, classmates. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-order online ng isang MLCC or multi-layer
multi-layer ceramic capacitors. So kung mag-order tayo online ng multi-layer multi-layer ceramic capacitors, first is kailangan alam natin kung ano yung value or capacitance na gusto. Ihawin talaga kitang kailangan alam natin kung ano yung capacitance na kailangan nating bilhin. Tapos, importante rin na alam natin kung anong voltage or voltahe yung... Sir, ang daming manok na maiingay dito sa amin, sir. Parang hindi ako makatapos mag-report nito. Basta, sir, yun na lang. Search nyo na lang sa Google, sir.